Remix. Nagsasaing na kami kay hapon na. Uwi na kami mamaya. Isda namin 2 cooler. Luluto si Remix. Purding, wala dito si Bin Balasador. Ayun, sipok namin. Hindi nakasama kay nalasing. Kala mo na mapalit. Ito lang muna yung aming tagaluto ngayon. Nangangawil muna kami para may bili bukas ng merienda. Ang dami ng huli Malaki. Papakul at saka mga hala pula-pula. Yun Bibinta namin mamaya madaling araw sa sport. Ito yung ulam namin ngayon hapon. Bagsak. Malaking posit yan. Adubuhin namin. Adobo. Para ganahan. Habang kinista. Para pagpalakas. Para makinista namin kay daging inaantok pag ulam. Agoy. Karne nga sura. Ito nga pagsisito. Sumabog na yung ata. Go. Paksit. Na adobo. Habol na kami mamaya. Alas 11 na takbo na kami pauwi. Nangingitim na nangingitim. Ang tuna. Yung bangka. Ibang putay. Hindi adobo lang. Adobong pusit na naman. Masarap-sarap ito kay pusit na. Nabalatan na yung mga pansahog. Mga dulo nito bit. Palasa. Lapit yung namin. Yung napapalit. Yung TikTok namin, si Bin Balasador. Hindi nakasama kay nag-inom na lasing. Hindi nakasipot dun sa barahan. Nasubrahan yata ng Alfonso. Tunangan pa sila. Remix. Connecting. Parang ito na pag-ihaw. Parang luto na nangingitim. Parang inihaw na, pakul. Nasunog na. Nasunog na ka Remix. Kunting init na lang sa apoy. Luto na yan, may itim na. Kalat na yung ata dito sa bangka. Remix, amo na dito. Ano naman, tulad mo patuloy. Balay. May laki ng luto. Mulmul. Mulmul. Oh. Mulmul. Malunok talaga ang kawilo, hindi matanggal-tanggal. Eh. Marami yung huli namin Makakabili na kami ng magic sarap. Kabitsin. Dami pagtitintuan.
Ah, pre, huli. Wala, kabuhi. Kabuhi pa lang, kabuhi. Kawala. Ah, kawala. Kulit na mga kapakol. Yung, malaki wa. Yun! Ihaw! Iyaw ko nga mix. Bakit pa na inihaw? Walang kawaray mix. Bakul ko bakul. Kunting init na lang yan. Luto na agad dyan. May tinda. Oh! Bakul. Bakul. Ito na yung Mix na naman malagan. pusit na lulutuin. Tapos nagkahabol yan. Adobuhin ko namin ngayon. Matay. Kawaray mix. Tamang malagan. Tamang kusa. Yan. Naglalaki ang lobster. Yan. Yun, bro. Yung ating banagan. Yun. Oh, laki ng kawaray mix. Makaragsawa ito, makaragsawa. Hahabol namin ito mamaya. Ilang piraso malalaki? Ito mo? Apat man. Yun. Yan yung dalawa na nakuha. Lalaki mo po ako kayo. Ayun, nakuha pa yung dalawa. Balitak ko pa yun dun. Ito pa natin eh. Yung nga siya ang answer, no? Nanapos na lang ganito. Ayaw talaga magpahuli yung tatlong piraso. Balagbag. Tatanong ka. Tatanong mo lang dito. Na, remix eh. Nag-re-rest na yung remix kami. Isda namin. Kaya habol namin mamaya. Export. Yung pula ko namin. Ang lawak pula. Marami kaming huli na yun. Thank you Lord. Bigyan din kami ng maraming grasya. Sana madagdagang pamamaya mga isang cooler.
malamig din. Ito pa yung mga sulit. Ano? Tingusap. Ito yung pangalawa. Gawa remix. Lalaki ng mga isda. Basta! Oh, now! Yan, orange sarap. Kaya ba? Oh, ito. Ang ganda tuloy yan, no? Hindi talaga nabababad sa tubig. Pagkargadong hilo na matabang. Nangihaw, laki. Ito, anong lalagayan? Ilagay na rin. Ito na siguro ito. Kita ko na lang yan dito. Ito. Buhay pa. Buhay pa. Sige, yun na, dulo. Aw! Mamaya. Gawa remix. Kilo-kilo din. Bakit na itong hilo? Lalagay pa mga kumaya. Ang cooler ng mga buhon at mga tagiliran eh. Pinuno ay Facebook. Wala ko na gamit ko. Lumasap pa ako. Lumasap na pula. Ang blow na. Malaki ng lawiyan na. Lapu-lapu namin yun. Lalagyan namin ng plastic para hindi siya namumutla. Para makilagyan ano. Oo. Para mamaya pala pa naman sisig. Lapat ako kami yan. Punta mamaya. Alas 10. Muna kami pauwi. Dagdag yung apakatimba doon ng kanang gintindos eh. Bago pa lang lamang na. Yung araw ba pusik?
Masisid na masisid. Ito na, lulubog na yung araw. Yung tayo kukyan. Ako pa tayo Dito. Marami sa aming stilfish. Nilagay na sa ano. Lagayan para ibalik sa dagat pagbabad ng mga matay. Lobster. Marami namin huling balagan. Lag-lag. Kalaban na yun ang bagir namin sa lobster. Laro din umakapot. Asawa pala yan. Dalawa. Nana. Nana. Kitay, kitay. Umibig tayo na balak. Baka barating yan dyan.